Hello guys, magandang araw po sa inyo lahat. Again, this is Añoso. I'm a real estate broker based in Baguio City. Guys, alam nyo ba na ang pinakamahal na bagay na pwedeng bilhin ng isang average Pilipino ay ang bahay niya? At ang karamihan sa atin guys, baka isang beses lang magkaroon ng chance makabili ng property sa talambuhay natin. Maswerte na nga kung magkaroon ng isa. Kasi may mga kakilala ko na buhay sa mundo, na wala sa mundo, hindi nagkaroon ng chance magkaroon ng sariling property. So guys, dahil karamihan sa atin ay baka isang beses lang magkaroon ng chance makabili ng property, dapat sulitin na natin. Dapat sa isang chance na to, tama yung mabibili natin. Dapat sa isang chance na to, swak yung mapipili natin. Parang soulmate. May soulmate pa nalalaman. So guys, kaya naman gumawa ako ng video na to para naman hindi masayang yung milyon-milyon na pinag-ipunan ninyo at isang beses nga lang na chance. Meron akong prepare na anim na steps para makabili ka ng property. Unang step, i-prepare ang requirements. Guys, yung mga seller natin, kung minsan nagkakaiba-iba yung mga hinahanap nilang requirements. Pero actually in general, isa lang naman ang purpose nito para makita kung qualified kayong magbayad at transferan ng title balang araw. So in general, ano ba yung usual na hinahanap nila? Number 1, valid IDs. Valid IDs dapat ito po yung mga inisyu ng gobyerno o ng kumpanya. Kapag single ka, birth certificate. Kapag married ka, marriage certificate. Kailangan nyo rin po i-provide yan. Proof of income. Lalo na kapag ka magbabank financing ka or gagamit ka ng end user financing balang araw. TIN number or tax identification number. Ito po guys, gagamitin balang araw pag transfer na yung title sa inyo. Ikalawang step, maghanap ng real estate broker o real estate agent. Guys, katulad ng nasabi ko ng mga previous videos ko, ang real estate broker o real estate agent ay libre lamang sa part ninyo. So hindi nyo kailangan magbayad or maglaan ng extra charge para magkaroon ka ng real estate agent mo. Mayroon man o walang real estate agent, pag bumili ka sa isang real estate developer, kagaya na lamang ng DMCI, SMDC, Vista Land, Ayala Land, yung mga malalaking real estate developers na ito, pareho lang ang presyo, mayroon ka mang real estate agent o wala. Yung serbisyo na binibigyan ng real estate broker, libre lang sa part mo. So bakit ka pa hindi mag-real estate broker? Guys, kapag nagkaharap na kayo ng real estate broker ninyo, merong tatlong bagay na kailangang masabi nyo sa kanila. Saan, ano, at magkano. Saan yung real estate property na gusto mong bilhin? Ano ang dahilan kung bakit ka bibili ng property na ito? Magkano ang kaya mong ilaan para sa property na ito? Yan ang mga kailangan mong sagutin sa real estate broker mo para ma-address talaga niya yung hinahanap mong property. Saan? Specific yung lugar. Anong dahilan kung bakit ka bibili ng property na ito? Napaka-crucial po nito. Ito ba ay magiging primary home ninyo o bahay bakasyonan lang? Malaki ba ang pamilya nyo na titira dito? I-specify nyo po itong reason ninyo sa real estate broker ninyo. Para po matulungan talaga kayo ng real estate broker ninyo na mahanap yung soulmate ninyong property. At syempre, meron yung iba, gustong-gusto na nila yung property. Kaso nga lang, hindi naman nila kayang bayaran. So, kailangan dalawa yan. Gusto mo, at the same time, qualified ka na magbayad. Kaya kailangan malaman din ng real estate broker ninyo yung budget na nakalaan para doon sa property na gusto nyo bilhin. Guys, pag naghanap po kayo ng real estate broker, ang mga real estate broker natin is accredited or licensed ng PRC. Kung gusto nyo pong i-verify, pwede po kayong pumunta sa PRC website. Andito po yung official website nila. Hanapin nyo po sa website na yan yung real estate broker ninyo. I-type nyo lamang po yung complete name, yung profession, and click verify. Lalabas po dyan kung verified po na real estate broker yung kausap ninyo or nagpapanggap lang. Guys, sa pangbagay, hindi po lahat ng mga real estate seller ay real estate broker na license ng PRC. Meron din po kasi tayong tinatawag na mga real estate salesperson at meron din po tayong mga in-house agents or yung mga employed na mga developers. Real estate salesperson. Guys, dito na po lalabas yung current issue ngayon na pinag-uusapan sa real estate industry. Yung 1:20. Sa isang broker, meron po siyang 20 na pwedeng i-accredit na salesperson. Guys, pag-uusapan po natin yan sa susunod kong video na gagawin. Kaya naman kung bago ka sa channel na to, huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe. Kung napapanood niyo po to sa YouTube channel, hanapin niyo lamang po yung subscribe button dyan. I-click niyo na rin po yung bell button para ma-notify po kayo every time na mag-upload po ako ng mga bagong videos. Kung sa Facebook page ko naman po ito napapanood ninyo, i-like niyo na rin po yung page. Ikatlong step, tripping. Guys, ang tripping, ang term na ginagamit namin mga real estate brokers or sellers kung saan pupuntahan na namin ang property kasama ang buyers. Guys, dito importante nyo makita
Una, ang property. Maganda ba yung property? Type nyo ba yung property? Ito nga ba talaga ang soulmate na hinihintay nyo? Dito nyo rin po mamimit yung agent. So dito nyo makikita kung totoo nga ba yung mga nakakausap nyo online. O baka maganda lang yung boses sa telepono. Dito nyo na rin po pwedeng i-check yung mga papeles. Yung title, tax declaration at kung ano-ano pa. At syempre yung developer o yung nagbebenta. Dito nyo na rin po makikita yung office nila, mga employees nila. Guys, bumibili ka ng million worth of property. Kailangan at least man lang makita mong may office yung nagbebenta. Ang laki ng negosyo tapos walang opisina. So dito niyo po mararamdaman kung comfortable po kayo doon sa property na binibili po ninyo. At syempre, dito na rin po kayo pwede mag-decide kung bibili po kayo o hindi. Base sa experience ko, marami pong mga clients na during the tripping, bumili sila, nag-decide sila doon, on the spot, nagbayad sila ng property. Pero meron din naman pong mga pagkakataon na nag-iisip muna yung client or kayo, pwede po kayo mag-isip muna, hindi po kailangan ng right there and then, mag-decide kayo na bumili ng property. Wala naman pong pilitan ito. Pero yun nga lang, guys, meron akong kwent. Dati meron akong triniping. Pumunta kami sa property. Pagbalik namin ng opisina, yung gusto niyang property, nabili na. Guys, totoo po yun. Hindi po kami na may pressure lang. Hindi po natin hawak yung availability ng property. Guys, kapag nakapag-decide na po kayo na bilhin yung property, dyan na po papasok signing of contract. Fourth step, signing of contract. Guys, meron mga iba't ibang kontrata sa real estate. I-discuss na naman po natin yan sa ibang video. Kaya sabi ko nga po sa inyo, huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe para ma-notify po kayo sa mga bago kong videos na gagawin pa. Katulad na lamang ng kontrata na kapag spot cash ka bibili sa installment or kapag ka, for example, namatay na yung may-ari ng property, ano bang kontrata yan? Or hindi naman kaya pag binigay lang sa'yo yung property, ano pong papeles ang kailangan pirmahan dyan? At ganoon na rin po kapag ka namana mo lang. So ang pag-uusapan po natin ngayon ay yung regular na nangyayaring bentahan. Which is for example, kapag nagbayad po kayo ng spot cash, tapos wala namang problema sa papeles, pag-usapan po natin yon. Pag nagbayad po kayo ng spot cash, ang crucial po na kontrata dito na kailangan yung pirmahan ay yung tinatawag nilang deed of sale. Ito pong deed of sale na to, napaka-importante po nito dahil gagamitin nyo po ito sa susunod na step po natin, which is transfer of title. Fifth step, transfer of title. Guys, alam nyo ba ng pag-transfer ng title ay pwede nyo gawin mismo? Yes, kayo po mismo na bumibili ng property. Dapat nga actually, kayo po ang gumagawa nito. It's either yung bumibili or yung nagbebenta. Kaya nga po natin kinakailangan ng special power of attorney kung sakali man na ipatransfer nyo to sa agent ninyo, kapitbahay ninyo, kaibigan ninyo, maliban sa inyo. So for example, yung real estate agent ninyo, uutusan ninyo mag-transfer ng title para sa inyo, kailangan nyo po siyang bayaran ng processing fee. Guys, meron akong nakita, 60,000 pesos yung singil nila. Napakalaki. Kung ako po tatanungin, mga 10,000 pesos is very reasonable na po ng presyo ng pagpaprocess ng title. Guys, kailangan nyo maghanap ng mga reliable na magta-transfer ng title ninyo. Bakit? Kasi napakalaking pera po nang ibibigay ninyo sa kanila. Ipagkakatiwala nyo po sa kanila yung pagbayad ng tax at kung ano pang kakailanganin sa pag-transfer po ng title. Kung sakali man po na napag-decidean nyo na kayo na po mismo yung mag-transfer ng title, meron pong 4 na government agency na kailangan nyo puntahan. Una, BIR. Ikalawa, Treasury Office. Assessor's Office at Registry of Deeds. Alam nyo guys, nung first time ko nag-transfer ng title, hindi rin naman pala ganun kakomplikado. Kasi every agency, tutulungan naman po nila kayo kung anong gagawin ninyo. Step by step, sasabihin po nila. So guys, gumawa na naman po ako ng video ng pag-transfer ng title step by step. Kaya sabi ko nga sa inyo, huwag nyo pong kalimutang mag-subscribe sa channel ko. Kapag ka nasa Facebook, click like the page. So guys, ulitin ko kapag kayo ang buyer, tapos kayo mismo yung magta-transfer ng title na binibili ninyo, libre lang po yun. Wala pong processing fee. Guys, pag binayaran nyo po ng spot cash yung binibili nyong property, pwede nyo na pong makuha sa Registry of Deeds yung titulo mga 1 to 2 months pagkatapos nyo pong i-register ito. Pero pag hindi nyo po binayaran ng spot cash, hindi nyo po makukuha ito. Kasi dyan na po pumapasok yung 6th step natin, ang paggamit ng end-user financing. Guys, pag sinabing end-user financing, ito po yung bank financing, pag-ibig financing, or in-house financing. Kapag po kasi nakautang kayo sa bangko, for example, sila po ang maghahawak ng original title ninyo. So, hindi nyo po kagad ito makukuha. Not unless nabayaran nyo na po ng full yung utang nyo sa kanila. Guys, yung mga requirement na sinabi ko sa inyo kanina, napaka-crucial po nito sa end-user financing or sa, for example, sa bank financing na lang or pag-ibig financing. Mas lalo na po yung proof of income kasi doon po nila binabase yung qualification po ninyo. Pagpapautangin ba nila kayo o hindi? Bihira din naman po yung mga hindi napapautang sa end-user financing. Number 1 na dyan na hindi napapautang yung mga blacklisted. Sila po yung mga umutang na dati na hindi nakabayad tapos nagkaroon na po ng hit sa bangko. Kapag pag-ibig financing naman guys, lahat tayo ng pag-ibig members merong karapatang umutang ng up to 6 million. Isa sa mga requirements, syempre kailangan member ka ng pag-ibig. Guys, i-discuss ko na naman po ito sa susunod na videos na gagawin ko. Kaya huwag niyo pong kakalimutan mag-subscribe sa channel ko or i-like po ang Facebook
Facebook page natin. Ang bangko guys, usually nagpapahiram yan. Payable up to 15 years kapag condo yung binibili mo. Payable up to 20 to 25 years kapag house and lot. Ang Pag-ibig financing up to 30 years pwede kang humiram sa kanila. Yun po yung usual na pagkakaalam ko. So paano mo ba malalaman kung qualified ka? Usually po kinukompute nila ang inyo pong qualification base sa proof of income po ninyo. So dapat yung 30% ng income ninyo combined ng mag-asawa o household income, maximum ng 30% po nun, dapat tutugma doon sa monthly amortization mo. So paano ba yung sinasabi ko? For example, household income ninyo or yung combined income ninyong mag-asawa ay 100,000 kada buwan. So ang maximum dapat ng monthly amortization mo ay 30,000. Hindi dapat mas malaki sa 30,000 yung magiging monthly amortization mo sa bangko. Kasi ang basihan nga po nila is 30% ng income mo yung monthly amortization mo. So pwede pong 25,000, 10,000, 28,000, 30,000, up to 30,000. Pag for example, 10 years to pay, tapos ang na-compute nila magiging 35,000 kada buwan. So hindi po pwedeng 10 years to pay. Siguro hahabaan po nila yon, gagawin nilang 15. Pwede po nilang i-adjust yung years para po tumugma doon sa monthly income ninyo, yung monthly amortization mo. Flexible naman po sila. It's either hinahabaan po nila yung years to pay or bababaan nila yung amount na ipapahiram nila sa inyo. For example, kailangan mo ng 4 million. Ang ipapahiram lang nila 3 million kapag nakikita nila na hindi mo kayang bayaran. So guys, ito po yung 6 steps kung paano po kayo bibili ng property ninyo. Sana po nakatulong. Huwag niyo po kalimutang i-share sa mga kakilala ninyo na sa palagay ninyo ay makikinabang din pag napanood ang video na ito. Guys, huwag niyo po kalimutang mag-subscribe kapag sa YouTube niyo po ito napanood. And i-like ang page na to kapag sa Facebook niyo po ito napanood. Bye-bye. Thank you.